pinakamataas kasi pa, oh, kung may kita nyo. Good morning, Mr. Lagalag here. Day 2 na namin ngayon here in Boracay. So more on water activities kami ngayon. So parasailing and then helmet diving at banana boat ang gagawin namin today. Tapos konting swimming. So papunta kami ng station 1 ngayon nila Madam. Dito na kami sa meetup area. Hello, shout out po morning, kay Ma'am Lisel. Ayan. Ayan. So si Ma'am Lisel ang local guide natin. Ayan guys, no? Magyayabang na lang din ako. Naka speedboat kami. Speedy boat, oh. We're going to ride the speedy boat. Exciting part, guys. Pero grabe na, adrenaline rush. So dito na kami ngayon sa speedboat para mag-parasail. Shout out kay sir. Yan, oh. We're moving up. Hey guys, nasa taas na kami. Ayun sila sa baba, oh. Ano ba maganda pag-usapan habang nasa taas tayo, madam? Ngayon ko lang na-realize na hard work pays off. Hoy, wag ka magalaw! We're up I highly recommend parasailing. Solid. Huh? Ang mga nasa port. Masaya, masaya. Mas masaya doon sa baba. Ayun, masaya.
Ayun sila sa baba. Ganun tayo, ganun. Ay, ano ito? Sa amin actually yung pinakamataas. I would say, kami ang pinakamataas kasi yung iba, oh, may kita nyo? Diba? Mababa sila? Diba? Ito ma-extend yung aking kamay. Pwede, yan. You can know, of Yeah, I course. know, but I'm afraid. I don't know why. Kuya, nag-skate naman. Skate lang, skate. Melody Kings. There'll be no strings to bind your hand, not if my love can bind your heart. There's no need to take a stand, for it was I who chose to start. I see no need to take me home. I'm old enough to face the dawn. Just call me angel of the morning, angel. Just touch my cheek before you leave me, baby. Just call me angel of the morning, angel. Then slowly turn away from me. Maybe the sun's light will be dim, and it won't matter anyhow. If morning's echo says we've seen. Nagulat kami. Ay, naku. Kuya. Ah, Ano? solid. Nagulat kayo. Puro tubig. Kumapit ka ba sa likod ko? Nakaligo kami ng lasa. Kaya pala kanina sabi ko. Domino effect yan. Nakaganon ako kanina, tapos bigla akong gumanon. Ano, shoutout kay Kuya. Solid. Extreme! Extreme mag-drive! Extreme. Solid banana boat, guys. Extreme mag-drive si Kuya, tatalsik ka talaga. Makikita na naman si Captain sa YouTube. Helmet diving pa. Sa kabila naman yun. Ikaw, Fred? Solid helmet diving na, guys. Ewan na yun. So yun, guys, helmet diving naman kami ngayon. Dito banda. Yeah. Yan, enjoy kayo sir ha. Sa diving. Dito tayo ulit kay Captain. Yes. Captain Banks. Banking. Samahan ko na lang natin trip.
Okay, boss. Yan yung mga isusuot naming helmet mamaya. Hindi naman tayo mag-i-scuba diving eh, no? Kasi tayo mga oxygen tank doon. So, lulubog lang talaga kami. Ayan sila. Ready pa? Kaya pa ba guys? Kaya pa? Kaya pa, may power pa. So, si madam nag-fill out. Ayan. Si Grabe and K&K. Yun! 7 meters o so ayan. Lulubog lang tayo ng 7 meters guys. Buhay na buhay, sir. Solid guys. Solid. Astig. Iba yung feeling talaga sa ilalim, bro. Sir. So yan si sir yung nag-guide sa amin sa ilalim. Shoutout sa iyo, sir. Solid guys. Napaka-solid. Kung makikita nyo, siya yung gumagawa nun guys. Dapat kasi, i-ano nyo muna yung bagos. Opo. Yung ganon. Para magano. Yung mahirap lang talaga dun yung sa bunga. Tagal ko rin kasi. Hangin yun kaya galing sa baga. Grabe no. Hindi yung parang ginagawa lang sa sigarilyo. Solid guys. I highly recommend itong helmet diving. Talagang ito yung wag nyong imi-miss. Dahil sa Boracay yun. Friends helmet diving yun. Friends helmet diving. Sulit. Thank you. Thank you so much po. Thank you so much. Dancing to the beat with DJ Eric Ness.
Ay,